guys! Welcome back to my YouTube channel. And now, magmumukbang tayo ng Mac Float, Coke Float, and caramel ice cream. And guys, magmumukbang lang tayo. And then, bubuksan na natin itong ice cream. Actually, tunaw na siya. Okay lang yan. Kainin pa rin natin yan. Hindi tayo mag-arte. And ito, tikman na natin. Oh my God. So, ito guys, tinitikman na natin. Actually, malamig siya. Yung mainit na ice cream. Meron mainit. Microwave natin to. Ayan guys, sarap niya. Titigman ulit natin ito. Ay, bibigyan natin ng kaunti. Ang nagbibideo sa akin. Masarap mong video, Ayan. Bilis na. Isang tikim lang. Kala ko lahat eh. Isang tikim. Damihan mo pati mo fries. Ayan. Titikman na po niya. Okay na yan? Sarap na. Talagang Pilipina. Okay na ka na. Ay, sarap. Sarap. Ano to? Coke float. Ay, may mga flavor na. Sarap na na. And then guys, Bakit pinapos na siya? ang sarap niya. Lalo na yung ice cream. Pwede na natin tayo dito pala. Anong mas masarap Ano mas masarap? dito sa dalawa? Ako. Wow naman! Ano ang masarap dito sa dalawa? Hindi ka kasama. Ulit ka. Ano nga eh?